What's up mga kajologs, mga ludes, mga koys. Ayan po, andito tayo sa Libmanan sa Marian World Mission. Ayan po, akitin po natin yan. Ayan, taas din tayo. Akitin natin. Bali may dadala kong drone mga kajologs. Ayan po, papalipadan natin maya maya. Ayan po, ang presko ng hangin dito mga kajologs. Ayan po, ang ganda ng view. Ayan. Taas din ang hagdan nila. Yun, ang ganda. Yan yung mga kajologs. Ayan po. Wow. Libmanan. Ayan po. Ganda po ng lugar. Pumapan sa mga bilog-bilog doon. Ano daw yung rosary mga kajologs. Yan po yung mga white na yun. Rosary pala yung mga kajologs. Pinaikot nila. Yan po. Medyo hingal na ako. Yun, nakita natin yung tuk-tuk. Yan. Yung tatlong cross. Yan po. Ang ganda ng view mga kajologs. Yan po. Yun. Ganda ng view. Diba yung mga tumatambay din dito. Ayan o. May nagpipiknik-piknik dito sa baba. Ayun po. Ayun. Ganda. Maganda dito mag-overnight. Ganda lang ng tubig. Doon sa biguro-biguro na yun. Maganda dito mag-overnight. Ayun po. Kita yung ano, kung Libmanan. Yan. Yan po. Kung Libmanan po, kitang-kita. Tatlong cross. Ang ganda. Yan. Mahangin. Napalipad tayo ng drone mga kajologs. Ito.